Imbes na yung sarili ko yung ano, yan. Sama-sama ko kami. Ayan yung pose. Ayan na yung pose, wait. Oh my God. Ba't ang daming basa ngayon dati? Hindi naman. Ay, nagtap sa akin. Ayan na. Ba't ganun? Dati hindi ganyan. Basa kami. Yan, lalo. Lala? Ay, tututo. Nababasa ka dyan. Ay, ito akaw tayo. Walang pulse, okay lang, walang pulse. Yan. Ay, wala na yan. Yay! Nakakatuwa yung sin. Meron dandahan ka. Wala na yun, ano na lang, ang piyas na lang yun. Ang basa. Basta yung pagtindi tayo, bes. Yung ko sa'yo. Saan na? Di ba pinahin ko nag-long press? Ano? Ayan na nga. Video na lang. Para ma-video na yan. Oo. Huwag mo ako dyan. Ayan, ang piyas lang naman yan eh. Saan tayo, my God. Uy! Huwag naman gano'n. Huwag magulat. Ay, huwag mo naman ako dito. Ay! Masakit. Ay! Taragis mo yan! Hindi na to akit. Doon ka sa kabila. Doon sa kabila. Basta ang person, diba? Yan yung magandang... Yan, maganda, diba? Basa na lang kami ngayon. Grabe. Daming fun. Sa loob ko naging kaloob. At least kuha-kuha ko pa rin yung ano, yung reaction natin doon. Yung kanina nahilo kami. At ngayon, wala na dyan. Pababa na tayo. Taas mo na. So yan, pababa na kami. Ayan. Wala ka lang tayo picture. Pwede pa, pwede pa. One move. Ana. Ito mo ka. Mamaya. Video na nga lang, video. Ay naman, naka-video na.